at masarap naman po ang sex life namin ng boyfriend ko. Pero napakatahimik niya po sa kama. How can I get him to talk more and make some noise? Guys! Okay. Seryoso ba kayo? So ano pala, itong person na to, prefer niya yung medyo may sound system, may background May, ano ba? Gusto niya yung medyo... Na-assure siya na maganda yung ginagawa niya through sounds. Oh my God! Anong advice ang mabibigay Ikaw mo? muna. Gusto ko marinig yung advice mo. Ang advice ko? Well, ang hirap naman sabihin na talk dirty to me. Hindi. Baka hindi talaga siya natutuwa. Na-joke. Bakit? Nahihirapan siya magbigay ng advice. Ang hirap. Parang maingay ka. Wala eh. Kasi iba't iba naman yata yung mga tao eh. Like, when they feel pleasure, some of them may be noisy, some of them may be quiet. So, puro expression na, facial yeah, expression. Daan Ang galing na lang nun, sa... Daan na lang Di ba yung... facial Kasi hindi siya walang sound. Sorry, guys. Well, ano bang advice mo? Hindi for talaga me, kami... hindi kami expert. Advice? Ano bang advice ko? Tahimik siya sa kama, so... Galingan mo? Or sabihin mo, is there anything you wanna say, honey? Kagatin mo. Wala eh, kasi iba-iba yung mga tao, so siguro pagka-komportable na kayong pag-usapan na, uy, baka gusto... Hindi. Oy, sandali lang. Hindi. Oo. Mahirap No, eh. Pero depende pwede sa naman ano. pag-usapan since... Ang weird Ang for weird, me no? eh. Yeah. Kasi Paano siya magiging maingay? Paano siya magiging expressive. Paano siya Yeah, magiging... iba-iba kasi ng mga tao mag-express ng emotion. Ganon. When it comes to love making. Ganon. Nakakatawa yung love making ina. Yun yung problema niya, hindi siya maingay.